Pirti kikiat. Di. Wala bang magnanakaw dyan sa inyo? Bakit parang nasa gilid lang ng daan ang mga alaga nyo at parang ang kampante nyo po? Hello, kumusta? Eto nga yung tanong na ating sasagutin for today's video. Nga pala nandito ako sa aming mga alagang baka, nagpapastol or nagpapakain sa kanila dito sa malawak na area. At ayun na nga, meron na nga nakapag-comment dyan. Siguro nagtataka siya kung bakit dito lang din namin nilalagay tuwing gabi at kung minsan naman ay nagpapastol nga lang kami ng mga alaga naming kambing sa umaga na kung saan talagang kung minsan wala din ako or walang nagmo-monitor pero ang ano nga bang nangyari? Bali, alam niyo naman sa lahat na nakakasubaybay sa amin, meron nga kaming inaalagaan sa ngayon na mga alagang kambing tsaka baka. Tuwing umaga, nagpapastol nga kami, yun nga yung sinasabi ko na talagang pinapakawala lang namin yung aming mga kambing habang kumakain nga sila dito sa napakalawak na area nila na kung saan makakapili nga sila kung ano yung kakainin. Marahil may magtatanong sa inyo dyan kung binabantayan ko nga ba sila habang nagpapastol or hindi. Kung minsan po talagang wala ako sa pastulan, pinapakawala ko lang sila at kung minsan umuwi nga ako sa bahay para nga din sa mga iba pa nating gawain. Pero hindi naman din talaga umaabot sa point na isang araw akong wala dito sa pastulan para nga matingnan sila. Kada oras nga binabalikan ko at tinitingnan ko nga kung kumpleto sila at kung saan na nga sila umabot sa malawak na area na to. Para nga din ma-monitor yung mga iba pang aso din dito sa amin na talaga naman ding umahabol sa kanila. Opo, nasubukan na rin naming mamatayan ng dahil nga sa mga aso kaya ayun, kailangan talaga din silang bantayan. Kung meron nga lang magnanakaw ang pag-uusapan ay opo, hindi yan sila mawawala kahit sa anong aspeto pa ng ating buhay. At opo, nasubukan na rin naming manakawan noon ng isang kambing na puti at talagang napakahirap kapag ganun. Talagang mapapaisip ka ng masama dun sa taong gumawa nun. Yes, talagang manghihinayang ka kasi nga sa tagal ng panahon na pag-aalaga mo tapos ganun-ganun lang nanakawin. Nakakawalang gana nga talaga at parang kung minsan iisipin mo na lang na huminto. Pero syempre dahil marami pa tayong achievements na gustong maabot ay hindi tayo titigil ng dahil lang dun. Oo, manghihinayang ka talaga pero kailangan nating magpatuloy para nga sa mga iba pa nating mga alaga. Anyway, masingit ko lang, nandito nga pala kami sa kabilang area nung time na to at dito nga namin nilalagay etong dalawang baka naman namin. Speaking of mga baka, etong mga baka naman namin ay pinapapasok nga namin tuwing gabi para makasigurado na nga rin kami na wala talagang kukuha. Kung minsan din talaga merong mga pagkakataon na dun lang nga sila sa pastulan namin nilalagay lalo na kung maganda naman yung panahon. Upang kinabukasan ay maglalagay na nga lang kami ng mga kinumpay namin na mga napier or bungalon para sa kanila. Kung tag-ulan nga naman ay pinapapasok nga din namin talaga sila dun sa kanilang bahay para nga din hindi sila ginawin. Kapag gabi kasi na umuulan tapos giginawin sila ay medyo mahina nga yung kanilang digestion kapag ganyan. Maaaring matagal silang matunawan at kung minsan pa it leads to bloating. So ayun lang muna sa video ito. Maraming salamat sa panonood at ingat!